Maano pa yung butter sa ibabaw, oh. Yup. Hey, Teban! Yup. Kain muna tayo enchilada. Brunch. Look. Ano lang to? Cheese. Pinractice lang muna. Ooh. Yun, oh. Look. Yun, oh. Yup. Tapos, may cheese at butter sa ibabaw. Day 9 ngayon ng ng lockdown. Friday. And next week is Holy Week. Siguro lang kami ngayon. Tuna. Maybe ginisang tuna with eggplant or tuna sisig. Tuna sisig masarap. Ang ulam masarap din pampulutan. Yup. Ito nga pa yung enchilada na to. Tagal na namin. Hindi gumagawa. Ilang taon na. So, pinractice lang muna ulit namin. Bago namin i-share yung recipe. Kasi baka pinractice, kinyer namin, tapos palpak yung kakalabasan. Buti na lang. Okay pa naman. Mas maganda sana kung may nabili kaming ube pa makagawa muna ng halaya. Tapos gumagawa rin kami ng ube flavor na enchilada. Nilalagyan namin ng ube yung loob ng bread. Isa pa. Natapos na ako ng isa. Yum. Sa susunod, papakita ko yung paggagawa nitong enchilada. Mamaya, okay lang. Masarap na ulam, masarap na pulutan. Mura pa. Tuna Sisig. Yeoooph. Ayan, Yeoooph. Gagawa tayo ngayon ng Tuna Sisig. Siyempre, first ingredients is tuna. I use tuna in oil pero na-drain ko na. You have to drain the oil, or you can use tuna in water pero I prefer in oil. Then red onion, orange capsicum, any color ng bell pepper you can use. Margarine, calamansi, or if you don't have calamansi you can use lemon, salt and pepper to taste, and of course soy sauce. Meron din tayong mga optional ingredients dito na pwedeng isama, tulad ng sesame oil, mayonnaise, spring onion, at syempre sili. Pero this time hindi ko lalagyan ng sili kasi sobrang naanghan yung bunso ko. Pero kung prefer nyo, kung meron kayong chili oil, pwede nyo ilagay. Ayan, luto na tayo. Yeoooph. Umpisa muna natin nung dinrain ko yung oil ng tuna, nagtira ko ng konti para dito natin igigisa yung ating onion. Gisa lang natin sa sandali. Ayan, nung nagisa na natin at sibuyas, ating onion, set aside muna natin siya. Set aside muna natin ang ating onion at ilagay na natin ang ating tuna. Napapansin nyo, walang oil kasi tuna in oil naman tong din-drain ko. Hindi naman fully drained. So parang siya igigisa din natin to. Matagal na nga palang hinihingi ng kaibigan ko si Chris itong recipe nito. Kaya
Pre Chris, eto na recipe. Nakakalimutan kong i-email sa'yo eh. Yeoooph! Bango. Bango? Ayan, nung durog na yung ating tuna at medyo nagda-dry na siya sa paggisa, ibalik na natin ang ating onion. Tapos isabay na rin natin ang ating, let's put our capsicum. Let's add our capsicum. Yup. Now, konti lang, mga 1 teaspoon lang ng margarine. And then, mga 2 tablespoons ng soy sauce. 1, 2 tablespoons. Galing ko magbilang, no? Yup! Grabe. Kung maaamoy nyo, ang bango. Nakakagutom yung amoy ng tuna sisig. Now, pwede natin ilagay ang ating calamansi. And then our optional sesame oil. Mabango na siya, tapos lalagyan pa natin ng sesame oil, di lalo na siyang bumango. Yan, siguro mga ano lang yan, mga 1 teaspoon sesame oil. Oh, mas nagpabango. Yup. Tapos lagyan na natin ng ating paalat, salt. Normally, mapapansin nyo, ginagamit ko lagi ginisa mix. Konti lang kasi naglagay na tayo ng toyo. So, medyo pampaalat na rin yon. And then, our ground black pepper. Mabilis lang lutuin to, mga less than 10 minutes. Ang iintay lang lumambot dito, yung capsicum. Yung ating bell pepper. A few moments later. Oo, yan. Ngayon, may luto na yung ano natin, capsicum. Ilagay na natin yung ating optional ingredient din na spring onion. And then, switch off. Pagka-switch off, just after switching it off, lagay natin ang ating mayonnaise. Mga 1.5 teaspoon. Naka-off na yung stove, pero hindi ko pa rin inaalis dun sa init ng apoy niya. And it's done. Our tuna sisig. Yup! Pero ang isang pinakamasarap dyan, yup! Ayan, para mas masarap ang ating tuna sisig, lagay natin sa ating sizzling plate. Ayan, sizzling hot na yung ating sizzling tuna sisig. Hindi na natin lalagyan ng egg kasi may mayonnaise na siya. Yup! Ayan, yup! Ito na ang ating sizzling tuna sisig. Lagyan natin ng kalamansi. Tapos, haluin natin. Usok-usok pa. Yup! Itong tuna sisig, masarap ulamin, masarap din ipulutan, tsaka madali pang gawin in under 10 minutes. Ang nagpapatagal lang yung capsicum, pero kung gusto nyo medyo crunchy yung capsicum, mga 5 minutes luto na eh. Mabilis, madali pa.
Tapos, yung aming homemade chili oil para maanghang. Mas masarap. Yan, kain na na. Unang subo para sa kapayapaan. Yeoooph. What kapayapaan daw? Itong mga konyong Inglesero na to. Anong kapayapaan? Peace and order. See? I know. Brianna, can you count 1 to 10 in Tagalog? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow. Ang tuloy. 11. Magbigisa. Isa-isa. Wow, 11 alam na niya. Ito talaga ng tuna sisig. Yan, ano? Friday, day 9. Ice lang. So, napaaga ang luto namin, lunch. So, may sumobra pa doon pang dinner. Siguro dadagdagan na lang namin ng canned goods mamaya. Pero pag natikman nyo itong pulutan, bihin naman, ay tunay ka. Hanggang dito na lang muna ulit. Naka-conscious na naman akong kumain. Kaya, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe. At kung may gusto kayo na recipe or na kayang lutuin ni Teban, pang ulam, pang merienda o pang pulutan, Yeoooph, baka sakali. And thanks for watching. Yeoooph! Hey, Teban! Yo!